What's up mga ka-good vibes? Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effect sa YouTube na data lang po, di na po gumagamit ng wifi. Ang gagawin lang po natin sa YouTube. Pero kung bago ka po lang sa channel ko, please subscribe and click bell button and click notification bell para updated kayo sa bagong video ko. So ngayon, punta po tayo sa YouTube. Then, punta po tayo sa YouTube. Tapos hanap lang po tayo ng loading sound effect. Ito lang po. Tapos copy link. Tapos back lang po natin siya. Tapos punta po tayo sa Google Chrome. Yan. Tapos kung may UC browser po kayo at browser Opera Mini, pwede rin po sila. Pero mas ginagamit ko talaga ay Google Chrome kasi medyo mabilis po siya loading. Then ito po. Then pinutin po natin ang YouTube MP3 converter. And then click po natin ang YouTube MP3 converter link. And then pinitin po natin ang MP3 and space po natin ang kinuha natin po nating copy link and convert po natin siya. Antayin lang po na install. Ayan po. Ngayon i-download lang po natin siya. Mabilis lang po ito. Mabilis lang po matutunan. And open po natin ulit. Ayan. Ito guys. So yan, diba? Diba guys? Dali lang. Tawang-tawa po yung Tapos, kung gusto niyo po ng video naman po, tapos na rin po tayo sa music, ang gawin po natin ulit ay babalik ulit tayo sa YouTube. Punta po tayo sa ano po yung magandang ilagay dito, yung ito na po, babalo sound effect. Tapos ito pong babalo sounds. Ito po guys. Tapos share. Tapos click po natin ulit yung copy link. Tapos i-back po natin ulit. Then balik po tayo sa Google Chrome. And pindutin po ulit natin ang YouTube MP3. Tapos yung link. Ilang po natin. Tapos pinutin po ang MP4. Tapos space lang po natin siya. Yan. Tapos ito po yung pinaka-link. Tapos i-convert po lang po natin siya. Tapos i-download po. I-click po ang download. Tapos dyan po download. And open po natin siya. Ito po yung kakalabasin. Diba po? Simple lang pong mag-download ng mga sound effect na data lang po ang gamit. So, madali lang pong i-download dyan. Sa mga gusto pong gumawa ng vlog, ay yung pong ginawa ko pong video, para sa inyo po yun. Ako
pares lang po tayo na ako din po ay nagbablog din. Pero yung mga gusto mag-vlog, para hindi na kayo mahirapan maghanap kung saan man po kayo maghahanap ng mga sound effect o kung saan manghingi, eto lang po yung panoorin nyo yung video ko, yung vlog ko po. Sundan nyo lang po yung mga by step at yun lang po, madali lang po talaga, hindi na po kayo mahirapan, promise po. So sana po marami po kayo natutunan sa akin pong video, kahit na medyo maikli yung video lang po, pero eto po lahat ay totoo. Tsaka salamat sa inyo at God bless you always. Thank you.